Another play-to-earn game. Pero ang kakaiba dito, metaverse din siya, mobile game at free-to-play itong Peterium. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel for your NFT play-to-earn reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! So ito guys yung Peterium. So you can check their website, peterium.io. At meron silang pag-giveaway na whitelist. Okay? Ito po siya, yung kanilang whitelist event round number 2. So, makukuha dito allocation. Okay? Hindi yung mismong token. So, allocation para makabili kayo ng token sa mas murang halaga. So, sabi dito, $15 allocation by completing all tasks. Then, additional $20 for each referral you invite. So, ang gagawin nyo lang, syempre, join now dito sa glim.io nila. So, upon the recording of this video, mga 8 days left pa. At may kita natin ang deadline dito is March 21, 11:59 PM UTC. So, kailangan lang natin ilagay yung ating BEP20 no, na wallet address. Tapos, continue lang natin. So, dito, gagawin natin to. Follow yung Twitter, retweet yung kanilang Twitter, mag-join sa kanilang Discord channel, join sa Telegram. Then, i-refer natin para mas madami pa tayong makuhang allocation. Okay? So, kung gusto yung mabili ng murang halaga nitong PETH na token ng Peterium, maaari nyo po itong gawin. So, syempre, ano ba itong Peterium? So, ito yun, yung kanyang website, medyo makulay, no? Parang ang Happy Tree Friends, ang kikit eh. So, maganda dito guys, no? Free to play po ito. Yan, so legit, dahil nakalagay dito sa kanilang website, na players can get new NFTs for free by playing games in the Peterium Metaverse. At kung titingnan natin dito sa white paper nila, yung kanilang gameplay or game loop and economy, nakalagay dito, Peterium offers completely free entry talaga. Kasi meron silang income model. No? Hindi sila nakadepende sa mga bagong papasok. No? Unlike the NFT games right now, kailangan may pumapasok sila, hindi sila magdedepende doon. Kaya okay lang sa kanila na i-offer itong game ng free. So, hindi ito yung first come, first serve din. Magkakaroon kayo ng mga pets, syempre depende yan sa rarity, pati sa luck, pero may skills din na kailangan para maabot nyo rin, no? Yung medyo mataas na mga level. So, ito yung pinaka-model nila, no? So, yung mga players, no, pwedeng maglaro sa kanilang Peterium Metaverse na magkakaroon ng crystals, no, or NFT. So, pwede yung ibenta po yan or yung mga token. Pwede yung stake kasi meron din silang staking as well. Pati yung mga NFT, pwede rin i-stake po dito sa larong ito. So, magkakaroon talaga ng egg yung mga player na mag-enter sa Peterium Metaverse na pag hinatch nyo, you will have your first pet. Tapos, unlike sa iba, di ba? Iba, free to play, mayroon kayong makukuha ang NFT. Tapos, pero hindi yung mabebenta. Dito, pwedeng ibenta. Okay? Walang problema. Mag-register kayo at pumasok kayo. Free egg, free NFT, free money. Okay? So, yung ginagawa nilang model because they are not depending on the sales or whatsoever. So, may mga gagawin sila na i-discuss natin dito sa white paper na makakatulong sa economy na mag-withstand without new gamers na papasok sa larong ito. So, yung mga developer nito is Loop Games. Yan, ito po yung kanilang company. So, medyo biyesa na daw sila sa mobile gaming industry. At nagkaroon na nga sila ng top 100 daw in the US top grossing list. Tapos, yung mga laro nila is na-achieve nila 100 million downloads, more than 3 million na DAU, pati mga in-app purchase revenue over 50 million. So, kumbaga, nakakagawa daw sila ng mga larong nakaka-addict, no? Kaya siguro, kahit na walang kitaan is nagbabayad yung mga players para sa mga mobile game nila. Pero ngayon, papasok na sila sa NFT na maaari kang kumita doon sa mobile games na ipoproduce nila. So, added credibility sa kanila is nakapagbenta sila, no, ng kanilang mga laro sa isang Silicon Valley-based company na Applavin. Okay, hindi biro-biro yun, no, mga taga-Silicon. So, kung di ko kakamali, mga 150 million yata yung kanilang nakuha, no, dito sa pagbenta ng mga larong ito. So, that added to their credibility. Makikita naman natin yan, yung core team nila, yung experience nila dito sa white paper. Ayan, no, medyo madami, 8, 9, 16, 7. Okay, pati yung mga AI, from production to art, to marketing to finance, medyo may experience yung mga kinuha nila. At fully docs po sila, nandito sa kanilang website yung mga mukha, pati mga LinkedIn profile.
Okay, so you can check it out. Na-check na po natin yan. So sila po talaga yan. Even their advisors is from Google, no? From TikTok. So medyo maganda yung team behind Ethereum, guys, no? Tapos, syempre, no, yung sinabi natin dun sa mga past video, yung mga developer na may cash talaga ang ating titingnan. Kumbaga, wala na sa kanila yon. So, dito sa article na nakita natin, no, Loop Games to invest 100 million talaga. So, meron talaga silang pampuhunan dito sa larong Ethereum, no? Unlike yung iba na kinukuha yung funds, no, sa mga players katulad natin. Dito, meron silang nakalaan na budget for this Ethereum na blockchain metaverse game. And syempre, no, in the near future, this will be governed by decentralized autonomous organization o yung DAO, pati this will be community-owned and decentralized metaverse. So sila lang siguro magiging mag-i-spearhead itong project na ito para sa mga gamers, di ba? And the roadmap, so 2021 pa to, no, na karoon ng concept, no? Quarter 2 pa nga eh. So nandito na tayo ngayon sa 2022. So tapos na lahat ng nagawa nila sa 2021. So right now we're waiting for the PETH token public sale, no? Pero ngayon pre-sale pa lang muna, di ba? Then the auditing of their token, pati yung game, pati yung mobile game release o yung closed alpha nila. Then, on quarter 2, 2022, mobile game release naman, open beta. Ethereum Metaverse, magbebenta rin sila ng mga lands, no? Then, the DAO system release. On quarter 3, 2022, Lands Builder release, open beta po yan. Then, Ethereum mobile game release. Then, Loop sidechain development. Okay to, kasi para mas lessen yung gas fee, di ba? Then, on 2022 quarter 4, the mainnet launch, tapos Lands Builder release, and the Game Developer SDK release, yung closed alpha po ng game na yan. So we can check more information dito sa kanilang white paper. So nabanggit na nga natin na medyo may experience sila. Ito yung credibility nila sa introduction. So typical pet game to. Players earn Ethereum Crystal by playing the games with their pets, no? At free po ito malalaro sa inyong iOS and Android devices. 3 ways to earn income daw is you can trade your NFT na makukuha nyo, or you can win on the tournaments and earn the PETH token. Then also you can stake their NFTs, guys, no? So pwede nyo i-stake, for example, yung NFTs na nakuha nyo na libre, i-stake nyo lang for passive income, which is parang dito ko lang yata nakita yon. Yung inyong free NFT is pwede kumita passively, di ba? So yung mission nila is to create play-to-earn game na sustainable yung economy at enable players to have a pleasant time while securely transferring assets, no, sa mga blockchain infrastructure. So yung vision nila is to create a game platform where players can produce their own games, wow, no, and develop the decentralized console managed metaverse. So dito sa gameplay section, maganda kasi may gameplay trailer dito, pero daanan lang natin na mabilisan. So may 3 different methods para magkaroon kayo ng pet. Syempre, isa doon is mabibigyan kayo or bumili kayo ng bagong itlog, mag-freeze ng mga pets, at syempre, no, bilhin ito sa NFT market as well. Tapos meron 13.2 billion unique pets, grabe. Okay, so ang daming varieties kasi, no, yung mga physical trait na maaaring mag-interchange, kaya nakakuha tayo ng gantong numbers, no, 13.2 billion daw. So ito nga yung NFT staking nila, guys, no. Players can earn PETH token by staking their pets, no. Simple lang. So dito sa staking rewards, ito po yung makikita natin. So may nakalaan silang 23% dyan. So kanina doon sa pre-public sale round, 3% po yung maaari lang na kanilang ibigay, no? Kaya take advantage on that. So very detailed naman, may mga lock naman dito. So yung play to earn, 10% lang nakalaan nila. So sa team, 21%, medyo malaki yan. 4% sa advisors. So marketing, 14%. Sa public seed round, 7%. Then on foundation, 10%. So interesting, no? Sa public seed round, unlock po yung mga token. Then sa airdrop, 1.5% lang. Social media events, 2.5%. Then on liquidity pool, 4% po, nakalock din po yan. So dito yung unlocking schedule, makikita natin kung paano i-unlock. So the vesting period, pati mga cliff, nandito na rin po. So maliban sa NFT, pwede yung token na PETH can be used for staking as well. Then yung metaverse na gagawin nila is, ito yung concept.
So may mga 5% royalty po sa all secondary sales yung Loop Games. Tapos may bridging sila dito kasi Polygon, no? Pati BSC or Binance Smart Chain yung gagamitin nilang mga blockchain po dito. So, maaari kasing bilhin yung NFT dun sa Polygon Network via OpenSea, makikita dito. Then, ibibridge na lang to Binance Smart Chain where they will have their game, di ba? Kaya siguro yung token is doon sa allocation, ang hiningi is BEP20 wallet. Tapos yung nabanggit nga nila, no, pwedeng gumawa ng game doon sa metaverse nila. Any developer that creates a game with Ethereum game engine will earn 35% of the income generated by the developer's game. The revenue consists of the advertisement and in-app purchases made during the playtime of the game. So ito yung gusto ko ipakita sa inyo. Hindi sila magdedepende lamang doon sa mga pumapasok. So magkakaroon din ng mga advertisement, in-app purchases, 'di ba? Katulad ng mga traditional game. So hindi nila inaalis no yung kung paano kumikita yung mga traditional game. So ilalagay nila dito para hindi maging dependent doon sa typical na nangyayari dito sa Play to Earn NFT game, which is kung napanood yung mga past episode natin, yan yung nakikita natin na way din para mag-added ng revenue sa mga NFT games para maging sustainable at ma-contain no, yung mismong environment pati yung token nila, which is a good move for me. So itong Ethereum Crystal, ito yung magiging parang ano nila, inflationary token or in-game token. So may mga prices as well dito, no? So ito yung mga games pala, no? Jumpy Pets, Floppy Pets, Petris. So kumbaga mukhang alam na natin kung ano yung i-expect natin. Di ba? For example, Petris, siguro parang Tetris, yung Floppy Pets, parang Flappy Bird. Okay, yung Jumpy Pets, siguro yung parang ganun-ganon, no? So, may Shell Pets, may Memory Pets, then may Pet Crush, no? So, yan. Marami silang i-release na laro dito sa kanilang metaverse. Siyempre, may mga pa-tournament din sila. Free to join din po yan, no? Walang bayad. At iba't iba nga yung rarity nitong mga pets na to. Tapos magiging available to sa mga App Store at Google Play. Tapos within their scope, no, baliktad nga eh. Yung iba sa browser unang nilalabas, sila hindi. Uunahin nila sa mobile, then susunod yung web browsers. So, mas pabor yan sa mga kababayan natin na talagang naghahanap ng mga mobile games na maaaring kumita, di ba? Then you can fuse also yung mga eggs to have a better pet as well. So yung audit is ang kanilang kinuha si Certic. So hindi pa po tapos. So hintayin natin, no? Pero dito nila ilalagay sa page na to, no? Sa whitepaper.ethereum.io/audit yung magiging findings po ng Certic, which is good. Actually, yan lang yung pinagkakatiwalaan ko right now, no? So, kumbaga siya yung pinaka-top na pinagkakatiwalaan si Certic. Then, susunod na sila solid proof. So, nabanggit nga natin, Polygon, no? All in-game and NFT transactions are made through Polygon, but the governance token is on Binance Smart Chain. Okay? So, dual chain architecture po yung gagawin nila dito. For the community, lahat ang link na yan, ilalagay ko sa description below. Sali na lang kayo. At yun, nabanggit na natin yung roadmap, yung team, pati yung mismong Loop Games, pati yung credibility ng company na ito. So yun lang guys, no? Medyo excited, no? Ang ganda ng kanilang ginawa about hindi magbe-base yung kitaan nila doon sa mga pumapasok, which is nakita din natin na meron talaga silang pera, no, para mag-invest dito. If you watch my Russian-Ukraine conflict, kung ano yung titinan natin ng mga devs, di ba? Isa ito sa mga tinitingnan natin yung mga play-turn games na yung devs may pera talaga to sustain the game, lalo ngayon nasa bear market tayo. Pero yung nga, if ever, no, syempre, magustuhan nyo, nakitaan nyo ng potential at sumali kayo sa kanilang pre-public sale, pati bumili ng mga NFT para mas malaki yung kitaan. Always remember guys, no, to risk an amount that you can afford to lose lang. And also, don't forget to enjoy your games as well. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong content, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!